Good evening. Laag drama kayo man. Sino na kita ikas? Sino ti agtawon nga babae to'y ti 13 to 15? Ato naman ti mana? Malataw nyo sa Kristan. Kita, dagtawon ti 30 kita. Magatiman na kaw. Lam ka to, ito kita anda ka. Darsal. Lamay ka. Kori ka napintas ka, kasla ka grupo pa Maria. Lam ka to, tadar ka man ti sango. Malataw mo, lamay ka to. Kasla Maria ka pala garo ka na. Tadar ka ta, sumago ka kanya. Sumago ka kanya da. Oreta. Sino mo tagtawon ti 70 plus? Ayan na. Ma'am Tid. Lamay ka. Kanya? 27 taon. 70 to, lamay ka. Kaantat mo ma-imagine da, lamay ka. Teka, tadar. Dapat niya po dapat lasos mo. Lamay ka tayo. Ita. Nagpapatingan kayo, at makita na kayo. Kastoy kuma. Approximately niya. Titawan ni Maria, idiagsikog, kastoy, 13 to 15. Kastamo titawan ni Elizabeth. Lama. Lain kayo, balpakan tayo na. Thank you. Dahil agkasinsin, dahil ni Maria kin ni Elizabeth, lagi po na tayo di istoryanan niya, ni Zacarias, batang na ti agida, anya na ganan, mangsindi ti insenso iya templo niya. Kaya di ko na ti anghel kanya na, Hoy, saki, kunana, agsikog to ni bakit mo, nyo! Kintot, kinakaslak tawon ni Mang Tina. Postiso na day dyan na sigurado. Nada postiso iday. Bakit? Nandiyan na, haan ni Zacarias kin ni Elizabeth, tapno malagit tayo niya, na adawit agasawa, nalintag ti panagbiag, data agserserbi nga rod ni Zacarias ijay templo, kas lakapututan di papadi ko na day dyan. Nalintag, idi panawunda, ti haan na aganak, Lupes ko na da kababain. Kasla na inayon nga na ilunod ka mo ng badus-dosa ka. Kasla naka-alalas kanya da iditi. Di kultura da. Noha nga ganak, kasla nga ada asawa na kasla nakababain. Either lalaki o na babae. Ti kanya da, ada problema. Tango lalaki, hanga makaanak ni bakit na mabalin na sukatan kanya da. Ketok ko na di agi kabkabil di templo ni Zacarias manin sindi ko na agsikog to ni bakit mo. Kas ano ko mga mabalin? Bakit una yun ko na nagminupusan? Katalagaan, nagminupusan kasi siyempre awanan. Apay, hindi nga pa, unang panahon, ada nga kami minupus, hindi mo naupay. Magdamot na, pero datay iday. Bakit ano ka magatang tinapkay? Kalakas niya naman, awag na nga ito na ikatiminopos, ay nga ito na, dapat luminopos, hindi ka. Siyempre kasi ano ni Elizabeth. Pau-pau itinap. Kalakas niya naman niya, agsikog ko na. Imo na ni Zacarias, haan nga mamati, kas ano ka, Lopez, umuna, haan nga makaanak, sa bakit una yan, amo na matang, bakit na haanan nga, Diyos ko, dito yung nagsikog na 70. Anya nga nagragsak na talaga tayo mamarites niya. Uy, tikitaon. Gusto nga taon na. Uy, sapo. Baka mayumamag na. Anya natin na tayo bukol. Baka bukol na. Ay, amang gusto. Diyos ko, confirm, maray. Dapos. Naglangad papalakpak na talaga tayo. Kinukas jay. Iso nga ni Elizabeth, haan nga rim-rimuar. Di ka nagumol ni Zacarias niya. Nagumol. Haan nga rim-rimuar. Naguna na, aging gana nga aganak. Haan nga rim-rimuar ni Elizabeth na, mabain mata. Imagine mo, kala ko man ni Mang Tina. Uy, maglisokong ni Mang Tina. Lululululululul. Rumor pa yawanan. Di ka di kumbento taon makakita ko, nakbot ko. Iya gada yung apo sa mga abay may sana lang arudan ko.
Yan na yung apo ko hasta nga tawag. Di na pa pinagpiyastaan, ABS-CBN, kada Facebook na pinagpiyastaan na. Kakasya nga ni Elizabeth ha nga rin mo. Katatamat, inang nga bulan pisikog na, idi nagparangmat ti anghel ken ni Maria. Ti Maria mo't kaslakin ni balasitang tayo. 13 to 15 years old, approximately di dyan, hawan nang ilista. Ngam in-approximate da nga kasjay ti taon na. Kakasjay ko na agsikog kanto. Tinakaitulagan na, handa pa ang nagkabalay kini Jose dito niya, na itulag kini Jose nga laklakay. Laklakay ni Jose, nanakmanan ni Jose. Hindi maiti, nakatulagan da jay kultura da nga, daytay, agan, nakumano, agan ahli da agrak-arakan da ka, kumaray niya, agasawan to da jay ubbingtan, guno da jay lalakay, agasawan, agabalayan kanton, uwan. Kadida mo pinanunod lang na kay ni Jose, ubing ni Maria, di ko nagparang ti anghel, kanya ti kunana, agsikog kanto. How can this be since I do not know man kunana mo? Kasano nga maaramid kanya, kaawang mo ti boyfriend ko, o asawa. Dinamag ni Maria, nga mahaan nga reklamo da dyan, ni ngamin sa karyas, iso nga nagumul ta, nagreklamo ta, haan nga mamati, kasan nga nga mamati, matabakit na, kasan nga nga mamati, iso nga kunana, ni Maria, haan nga kunana, is not a complaint, ngam confirmation, kalaki ng perma, kasan nga maaramid, kaawang mo ti boyfriend, kaawang mo nang sagsagid kanya, sa linungan na kanto ti Espiritu Santo. Kaindang nga bulan din si Kog na dinapan. Tatan, piragsak ni Maria. Gapot ngurumrumor ni kasinsin na nga Elizabeth. Napan na dinanon. Isu da ito piyesta tayo dito. Isusoknal, isasarong karni ako Santa Maria. Kin ni Elizabeth. Nga aglimlim mo, nga mabain. Kaya napan na dinanon. Kakuna nga minti anghel. Kin ni Maria. Kasano ka awang mo boyfriend ko? Haman, sa linungan na kanto Espiritu Santo. Malagip mo ni Elizabeth, kung kunada Lopez, masikugang, wow, los, anong mata mo ni kasinsinan. Diyos ko niya, tati kunada di patikin, sarait din ato. Kung kunada siguro mata na, sumayot, kung kunada mata diyayot. Danadamag yun, patsim mo, hindi kayo pinagpiyastaan. Kasi ti kunada ka, alakas, anong mata? Among ni Elizabeth, pinaladaan mo, adi anghel, garit na ni Maria niya. Kasi ano, agsikugat ka, ubinga. Awang muti ko ako na kung pinalaan na dirit na among ni kasinsin mo Elizabeth na kung kunada nga Lopez, masikugan. Inom nga bulan di dyan na ini. Kung the 6 month, iti maikanong abulan di sikog na kung na. Napanang binisita, napanang dinanong, idi nakita na ay di dyan, ay kasinsan, masikog ka, anadam. Ay siya ka, agrokok lang, tito lang na nga bakutin, nagsikog pa ilaan, diya ka muna nakasano kubo na. Nagkubo nga masikog ka sa mga tama. Nakasarokod ka. Ma-imagine ko man ni apong ko. Saan mo pwede pa nagpasikal na ta? Si Bendera Solda. Ipikas na nawara-wara ta tulang na. Awang pa mo si Sarian ide. Idi ko ang kunana, nagasat ka kunan ni Idijayan, imbagan ni Elizabeth. Kunanan, idi nakita na ni Maria, nagasat ka. Nagasat ka rin kaubing na isikog monto ko na. Naggasat ha. Ito may naksinarong karanti inati apok ko na. Kinagputi ko na. Di ma dayo ubing magdumag agpugtar ko na. Nagputi. Limag to tirag. Ako nagsiyak na tamo. Imagine ko mamon no. Anya na nga inultrasound ako man ni San Juan. Yay! Kasi sa akin mga tao. Ko na siguro. Ibang taon na ika. Ko na siguro mo niya. Di ulit ti Char. Ganakita na isa ti ko na nagasat ka. Naggasat at may nagsarong karanti inati ako. Kata ko na namot na nagkanta ni Maria, the Song of Mary. To'y puso idaydayaw na. Iso na yung inkantanan. Nagkantan ti ragota na panagdakan na haan lang isunat ti kababain at balasitan. Mas nakababain mo tayo bakbakot. Hapi nga pinagsikog na ni Elizabeth. Tapno mapanagnakan nga no kabaulan na nga pagsikugan ti bakit nga Lopez. Kabaulan namot nga pagsikugan ti Birhen. Tapno nga naklakata yung nga
awatan. Iso daya nagkantan, naglaton. Ti istorya ti pan nakaisalakan datan. Nangrugin di panagwon ni Maria. Won matungpal kanya akas insaong kunanan. Mangrugin ti salvation ti humankind. Nangrugin ti pan nakaisalakan ti lubong. Ngamin maiyanaton ti Mesias. Umay kanya tayo, inarakop na ti katatao tayo, kinatao tayo kahit kung sa uwan. Naibunyag kanya tayo aging gana tatla. Ngayon niya tikit kitaon tayo ti kakamsat. Anya ti mayat nga mensahe na dayto, isusuknal na. Ala awang problema dayto ta kasinsinda, nagsarak ti ubingken bakit nga masikog nga aramid ti Espiritu Santo di jay sikog ni Elizabeth ta imposible ko mangaro. Kas diay matakin ni karkarokin ni Maria. Kanya ti kunana tong palon ti pagayatan ti Dios. Kada diay mo kanya tayo ti namayat nga mensahe na kanya tayo. Di pa nagtungkol di pagayatan niya po Diyos. Ado dagitay haantay nga kayat ni po Diyos. Uri di hanla nga di pa nagsiwa, dahil ordinaryo nga pa nagbiyak tayo. Dahil relasyon ti pamilya kada trabaho, amin man, pagtrabahoan, di salunat, nagduma, nga duma ka, mabay kayo tagsakit, ay ako, ito naman, nagbigbig lang mo ilaktan, nimato mo tayurik mo, siya, nimato ti kolesterol, paglabos mo ki, day, kinyurek, manganan, Diyos ko, kauri lang sakit, ti ulok mo, ti bising ka. Diyak ko makayat ako, naman, niya marob. Nasulkong ka mo, data mo ila, kanya na ganan, punsyon ti yaw amis yung amin. Kas lahat naman punsyon launay ta kadag punsyon ka agaya kada nagpabunya kaya ban na kada nagpakasar ay apay niya akong launay yun ay anak thank you ma'am Diyos ko pakawana dahil tilingat ko na dumaga kagat mantekan karkaro kay mo magdagpiesta ayat daw ko talo may styro ta kada nasabat ko kinlamong na yung palikot kinlamong na yung palikot dak ka makita nga ta Adang dagitay banbanag nga hantay kayat ngam no iso ti kayat ni Apo Dios submission to the will of the Father kunana day diyan. Nga adda ko maday kas pangarihan ko marelasyon, agasawa, pagamuan ta han nga maurnos. Anya nga ta plano ni Apo Dios. Kuno plano ti tao no daddu mangamin ited na dagitay nga panubok takitaon na no kas ano katibker di pusom. Kitaan ano kas ano katibker di pamati mga lumaban nga kumput kanya na. Uri na diti sakit tayo. Nga duma ka itid na tapno kitaan na no maupay ka. Kumput ka kanya na no tikinapot mo ko dito adda bulong nga yablablag na nang pabaglanan. Lumtag ta sa akon lo. Balbal yung taagas mo, kung namayat nga dagos, mayat, makakatawan, idin ko kas lamatayo. Kung namlako, awan nang naman na tilobong. Tata na mayatan, balbal yung diagas, nga maibagay, no napigsa launay, siyempre, taran na. Kasi mo ka na tayo, adre tigundaway nga, uray hantay kayat, itid na. Apa yan niya tinagsahin na may sala ang kakabsat kitaan na nukas ano kapus kunada nga rog nga DJ lemon ke hamo maala jay tubog na no hamo nga pus-pusan kasi mo kanya tayo pus-pusan na tayo no daduma ta makita no si asino tayo kas ano tayo nga agbiaglak na agay-ayat kas ano nga makita nga adalat na pamati tayo hante umibak Pus-pusin na tayo ta, makita mo si asino, rumor, Diyos gusto makulor, kung nada kumawag, natubog. Isumat, kita mo, nagsakit ka kada Maria kin ni Elizabeth mo, dayjay. Nga, may inaramid na niya dayjay, sumurot, iti pagayatan niya. Isumat, anya man nagati pagdadaanan, pagproblemahan, anya nagati pakarikrikutan, imbes nga umibak, at andato nga agkararag, sumurot. Nagpintas nga, amoy nga medyo ko na ni Maria, nagsimple di imbaga na ng nakaununod anya ti kunana your will be done, thy will be done matungkal kumakanya kas dahil mo tatakakabsat ala na tipong-tipong tayo sabay kumatagtungtungkal di puso tayo iti pagayatan ni Apo Diyos